Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. My name is Hanilit Roots. Today po sa video na to, pag-uusapan po natin about sa isa namang pinaka-importante na topic tungkol sa offloading or offload sa Philippine immigration. So ito po ay inspired by a question na galing po sa comment section. Actually, marami nang nagtatanong talaga sa akin kung paano ba maiwasan na ma-offload sa Philippine immigration, especially kung meron tayong offload history, na offload na tayo before, o di kaya meron tayong travel or unusual travel history. For example, nag-overstay, o di kaya hindi natin tinupad yung dineclare natin sa immigration na return date. So bago po ang lahat, paalala lang po na hindi po ako affiliated ng Bureau of Immigration sa Pilipinas or any government agency. So itong mga tips or itong mga advices ko po dito sa channel ko ay based sa personal experience ko and experience ng mga clients ko. Also, experience din po ng mga viewers ko na sinishare po nila sa akin. So, I can't guarantee 100% na kapag ginawa nyo itong mga tips and advice ko ay talagang makakaalis kayo or i-allow kayo ng immigration. Kasi sa immigration ay case by case basis po. Kung for example, nag-work ito sa iba nating kababayan pero sa inyo hindi, so ibig sabihin, merong something doon sa iba nating kababayan na wala sa'yo. Like that, di ba? Kasi iba-iba naman tayo ng background, iba-iba tayo ng situation. So ito po yung comment or question ng kababayan natin. Hello miss, mag-ask lang po. Ma-offload pa din po kaya ako this time? I was an OFW before who moved out in the Philippines last 2021 being a tourist with affidavit of support from my kuya. Pero nauwi po ako ng 2023 dahil sa need fiancé na na-ospital. Last June 2024, I tried to travel without affidavit of support, yet I was offloaded due to my travel history and walang affidavit of support. This November, I will travel po sana ulit with affidavit of support from my ate. To Thailand po ito and no certificate of employment po ako, freelance and pure travel lang po for 2 weeks. So, i-summarize lang po natin yung situation niya. Siya po ay previous na OFW and then nag-travel po siya as tourist and meron po siyang affidavit of support and guarantee noong last 2021 na galing sa kuya niya yung affidavit of support. Pero nakauwi po siya ng 2023 na. So, meaning po, umalis siya ng 2021 as tourist, pero umuwi na siya ng 2023. Yun yung pagkakaintindi ko. So ngayon, 2024, nag-try siya na mag-travel ulit, walang affidavit of support, so na-offload po siya dahil sa travel history niya. Dahil as tourist, hindi siya umuwi talaga. Hindi siya umuwi agad. 'Di ba? Alam naman natin na kapag tourist lang, short stay lang po tayo sa ibang bansa. Hindi aabot ng taon. So now, bago ko po ito sagutin yung question niya, gusto kong i-explain kung bakit nga ba may offload or offloading sa Philippine immigration. So usually po kapag ang isang traveler ay meron po siyang ayun nga unusual travel history like overstaying, nag-overstay siya sa ibang bansa o di kaya for example nag-declare ka ng tourist nung umalis ka ng Pilipinas pero hindi ka na umuwi. Kasi for example, nag-work ka doon, so mga ilang years ka pa bago nakauwi. So isa po yun siya sa unusual na travel history. And then, for example, kapag incomplete yung travel requirements mo, yun talaga din. Ma-offload ka talaga kapag may hinanap yung immigration officer sa'yo na hindi mo ma-provide sa kanila. So kapag ganun, kapag meron kang ganong history,
for example, na offload ka na or meron kang mga unusual na travel history, possible na kapag magta-travel ka ay dadaan ka sa secondary inspection. So, ayun nga, itong secondary inspection ay further interview sa immigration. So, bali, 2 beses kang i-interviewin kapag ganito. Pero of course, hindi naman siya automatic na kapag na secondary inspection ka ay ma-offload ka na talaga. Meron ka pa ring chance na parang maipaglaban mo yung sarili mo, maipaglaban mo yung karapatan mo na mag-travel doon sa secondary inspection. So doon mangyayari na maraming katanungan and maghahanap din sila ng additional na mga requirements. Please remember po na sa Philippine Immigration, meron po silang yung parang sariling assessment standards. Pero based po sa experience ko, based sa experience ng mga clients ko, ito po yung recommendations ko sa inyo na possible na makakatulong sa travel nyo. Kumpletuhin nyo po yung mga requirements. Be over-prepared po talaga sa immigration. Dito sa kababayan natin na nag-comment, sana ay mapanood mo po itong video na to. So since meron ka ng affidavit of support and guarantee na galing sa ate mo, which is good talaga na meron ka na niyan. Pero aside from that, may mga documents pa na pwede nating idagdag para maipaglaban mo yung case mo at maipakita mo sa immigration na talagang tourist lang yung purpose of travel mo and talagang uuwi ka pa sa Pilipinas. Na hindi mo gagawin ulit yung ginawa mo dati, yung travel history mo dati. So, ang mangyayari kasi ngayon, kailangan mo ulit kunin yung trust ng immigration sa'yo dahil nga meron kang travel history. So, number 1 na requirements ay proof of financial means. So, kahit na sponsored yung travel mo, mas maganda or makakatulong po talaga na mag-provide tayo ng sarili nating financial means. So, dahil freelancer ka at wala kang certificate of employment, pwede kang mag-provide ng parang confirmation letter from your client. Kung meron kang current na clients ngayon as a freelancer, pwede kang magpagawa sa kanila ng confirmation letter na meron kang ongoing work sa kanila. Or pwede ka rin mag-provide ng proof of transactions na galing sa clients mo, yung payments nila sa'yo. So, makakatulong po yun siya as evidence and syempre, yung income tax return kung meron. Sobrang nakakatulong po talaga yun para sa proof of financial means, yung income tax return. So, sa bank account naman, mag-provide ka ng bank certificate and bank statements for the last 6 months. And then, yung affidavit of support and guarantee, kung sponsored po yung travel natin. And then next po ay detailed itinerary. So dahil tourist lang tayo, magtutour lang tayo sa ibang bansa, mas maganda na meron po tayong maipakitang detailed itinerary to prove na talagang magtutour lang kayo. To prove your purpose of travel. Kung ano ba talaga yung gagawin nyo doon. So dito i-indicate mo yung places na pupuntahan mo, yung mga activities na gagawin mo doon, yung hotel, kung saan ka mag-stay, yung accommodation mo. So for example, kung walang hotel booking, kasi mag-i-stay ka lang sa ate mo, or sa kakilala, or sa relatives, so make sure na meron kayong invitation letter or acceptance letter para maipakita doon sa immigration na saan kayo mag-i-stay, na talagang meron kayong accommodation pagdating nyo doon sa country of destination. So kung meron ka ng affidavit of support na galing sa ate mo, and then sa ate ka din mag-i-stay, doon din yung accommodation mo, then yung invitation letter ay hindi na kailangan. Kasi sa affidavit of support, nakalagay na doon yung address ng ate mo and yung information. Pero kung hindi ka sa ate mo mag-i-stay, sa ibang relatives or kakilala, so mag-provide ka ng invitation letter from them. So again, sagutin natin yung question kung bakit kailangan mag-provide ng proof of financial means kung sponsored naman yung travel. Actually, sa experience ko before, meron akong affidavit of support and guarantee, pero hindi na ako nag-provide ng
proof of financial means. Kasi unemployed naman ako, yun naman yung dineclare ko sa immigration. Unemployed ako. Pero kung mag-declare ka na employed ka, meron kang source of income, so mas maganda na i-provide mo din yung proof. Kahit ano yung mga i-declare natin sa immigration, mas maganda na meron tayong mga proof. Kung ikaw ay meron ng travel history or offload history, itong proof of financial means ay makakatulong po talaga ito sa Philippine immigration. Makikita nila na meron kang sariling pondo, na hindi ka mag-overstay sa ibang bansa dahil may pera ka naman, may regular income ka naman sa Philippines. 'Di ba? Makikita nila doon sa financial means mo na hindi ka maghahanap ng work dahil nga tourist ka lang. Ganon. So, kaya naman makakatulong po talaga ito. And then, syempre, yung return ticket, dapat confirmed ticket po talaga yung i-provide natin as proof na uuwi talaga tayo sa Pilipinas. And kapag, for example, meron kayong property sa Philippines, business, investments, or kung ano pang mga reason na uuwi talaga kayo sa Pilipinas na hindi kayo mag-overstay, pwede nyo po yun siyang i-prepare at ipakita sa immigration. Dagdag, parang supporting documents nyo po. So dahil meron na po kayong travel history, meron na kayong offload history, kailangan nyo pong mag-build ulit ng trust sa immigration. Kailangan nyo pong makuha ulit yung trust nila. So dapat kapag for example, inalaw ka po nila na mag-travel for 2 weeks sa Thailand, make sure na uuwi po kayo after 2 weeks. Kasi kapag, for example, ginawa nyo po ulit yung ginawa nyo dati, and then umuwi po kayo sa Pilipinas, and then gusto nyo ulit mag-travel, ayun, hindi natin alam kung makakaalis ka pa. Though, meron pa rin namang mga chances na makaalis kapag, for example, long-term visa ang hawak mo, or meron ka ng working visa, meron ka ng residence permit sa ibang bansa, yun, sure yun siya na makakaalis ka talaga. Pero kung aalis ka ulit as tourist or visit, yun, magkakaproblema talaga kasi nga, hindi mo tinupad yung dineclare mo sa immigration. Ginawa mo ulit yung ginawa mo dati na makakasira ng travel history mo. Sa totoo lang, may mga nagko-comment din na kompleto daw yung requirements nila pero na-offload pa rin. Yes, possible po talaga yun siya. Ngayon, depende na lang po talaga yun sa isang passenger kung paano niya ipaglaban yung sarili niya, paano niya ipaglaban yung karapatan niya na mag-travel. And then, depende din po talaga sa history, depende sa background natin, case by case po talaga sa Philippine immigration. So, kung gusto nyong mag-travel, huwag kayong matakot kung totoo naman talaga yung purpose of travel nyo. Ihanda nyo po yung mga dapat ihanda, be over-prepared po talaga. Kung ano yung mga possible na hahanapin sa immigration, mas maganda na ihanda nyo po yun para kung sakaling hanapin nila ay meron po kayo agad na maipakita sa kanila. So, quick recap lang po, if na-offload po kayo before, or meron po kayong travel history na questionable talaga sa immigration, eto po yung gagawin nyo. Mag-provide po kayo ng proof of financial means, yung mga requirements na na-mention ko po dito sa video, maghanda ng detailed itinerary, and make sure na tugma yung mga isasagot natin sa immigration or i-declare natin sa immigration doon sa mga documents na pinapakita natin sa kanila. And then, maghanda po kayo sa mga possible na itatanong po sa inyo ng immigration, be confident sa mga isasagot nyo, and then, syempre, be honest. And then, last po, kailangan tuparin nyo po yung i-declare sa immigration. Kung sasabihin nyo na magtutour lang kayo and uuwi kayo after 2 weeks, then gawin nyo po yun para sa next travel nyo ay magkaroon na po ng trust ang immigration sa inyo and very smooth na lang sa next travel nyo. Sana nakatulong po itong video na to. And kung meron po kayong mga questions or clarifications or suggestions, i-comment nyo lang po.
And kung kailangan niyo po ng assistance para sa travel, assistance para sa visa application, i-message niyo lang po ako. Ilalagay ko po sa description yung mga link kung saan niyo po ako pwedeng i-message. I-visit niyo po yung website roodstravel.com. Makikita niyo po doon lahat ng services na ino-offer ko. Don't forget to like and subscribe kung gusto niyo po ng maraming travel tips and visa advice. Thank you for watching and safe travels po sa mga meron pong upcoming flights. Bye-bye!